Alamin natin kung magkano at kung expressway legal nga ba ang isa sa mga pinakaunang full electric big bike sa bansa na sinasabing kayang makipagsabayan sa mga pinakamalulubak at malatsampuradong kalsada ng Pilipinas. Carl nga pala to at pag-usapan natin ang Honda WN7. Ang W sa acronym, ang ibig sabihin niyan ay wind. Mula sa slogan ng Honda na Be the Wind. Ito na ang badge ng mga bagong lineup ng Honda para sa full electric motorcycles nila. Ang E naman ay para sa naked dahil naked bike ito mga boss. Bukas ang kaha, kitang-kita ang structure sa loob at wala masyadong fairings. At 7 naman para sa output class na kumpara sa combustion engine counterpart ay malakas pa sa 600cc. So more or less 700cc to. Kaya naman tinawag sa kabuuan na Honda WN7. Pero magiging expressway legal nga ba? Minimum 400cc displacement ang pinapayagan pumasok ngayon sa expressway. Wala namang displacement ang Honda WN7 dahil electric bike nga. Pero dahil halos 700cc nga ang counterpart nito, pasok ang timbang na 217 kg sa requirements, pasok din ang lakas na 67 horsepower at kaya mag-maintain ng 80 to 100 km per hour nang walang kahirap-hirap. Dahil dyan mataas ang chance na magiging expressway legal nga ang Honda WN7 sa Pilipinas. Alala ko lang, hindi ito concept bike. Legit production big bike na to ng Honda. Meron na ding reverse gear ang WN7 gaya ng mga e-bikes natin at kaya mag-fast charge ng 20% to 80% sa loob lang ng 30 minutes. Ibig sabihin ang claim ng Honda ay 50% sa loob lang ng kalahating oras na napakabilis na. Kung 0 to full battery naman sa normal charging ay maabot ng 3 hours para ma-full charge. 144 km din ang range nito. Technological breakthrough din ng Honda ang L-shaped steel frame na sumasalo sa power cell. Bilang naked type, napapagaan nito ang bike sa pinaka-efficient na paraan na wala masyadong bulky support para sa battery. Sa presyo, wala pang official release ang Honda pero inaasahan na aabot ng 1 million pesos ang estimated starting price ng Honda WN7. Anong opinion mo dito? Comment mo naman yan sa baba. Pasupport na rin ang mga product links natin. Laking tulong na yan. At salamat sa panonood.